Hey yo, what's up mga Boss Master? Welcome back na naman sa panibagong video. At kung bago ka pa lang sa channel ko, click the subscribe button and the bell button para tuloy-tuloy aligayan natin mga Boss Master. Ayun, ginigigil na ako nito mga Boss Master, no? Meron nga pala nagamon sa akin na kumain nito, Ghost Pepper Spicy Chicken Challenge. Naku, wala-wala sa akin to, ginigigil ako nito. Pati sa akin yan, sila Boy Tapang, silang putang. Pati sa akin yan. Ito, kakainin natin to. Hindi tayo matatakot dito. Ano maangang? Walang angang sa akin. Simulan natin. At ayun na nga, no, we're back. Ito na ang Ghost Pepper Spicy Chicken Challenge. At ito na siya, no? Testingin na natin. Ang Scoville heat unit ng Ghost Pepper ay 1 million. Sabi. Ang normalan natin sili na kain ay 50,000 na normalan natin kinakain, mga Boss Master. Ayon sa challenge, take the dare and challenge other. Mapansubok to. Soul into the depth of spiciness. Eat your own risk. Okay? Eat it. Empty the Ghost Pepper Spicy Chicken Cup into your stomach. Survive it. Take a video of you struggling. Finish the whole cup. Announce it. Post it. Sige. Wala naman nakasabi. Wala naman nakasaad. Wala naman nakalagay. Okay. Game. So we're back, no? Gagawin na natin yung challenge. Ito yung Ghost Pepper Spicy Chicken Dry Noodle Challenge. Ito siya. So kanina nga pinakita ko sa inyo kung paano siya i-prepare. Simple lang yung laman niya sa loob, pati yung tinidor na disposable. Pero sa case natin ngayon, gagayahan natin sila po tagay-gaya. Chopstick. Okay. Black, no? Oh, black. Sige. Kaisa-isa niyang flavor. Dito daw nang gagaling lahat maangang. Na siya. Ang usapan, ubusin daw tong isang cup. Panis. Ubusin pala ng kare. Panis to. So ayun na mga Boss Master, no? Game na tayo. Kakaba, napakasimple lang nito. Unang subo.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Tamis yung noodles niya. Pero kasing anghang niya yung sa samyang. Hindi pala kasing anghang, mas maanghang. Putang ina. I cannot. Puta, hindi ko na ha. Anghang. Ito na wala yan. Paano susunog yung labi ko? Meron pa. Mas mangangasis samyang. Ha? Hindi naman nakalagay sa doon sa lalagyan na hindi bawal uminom ng gatas, di ba? Mga boss ba? Ang kumain ng biskwit. Isa pa, ubusin lang. Ito ay mga kama. Kaso galing naman ang sakit niyan tiyan. Mas papawisan na ako. Kung susunog na yung labi ko, putang anghang. Bakala ko bolta pa. Sabi ko lang yun. Pero may kasabihan nga lolo mo, ang tunay na matapang, laging handa sa lahat ng gera. Putang anghang. Grabe. Ang hang pala ng ghost pepper. Wow. Ahang putang. Maluwa-luwa na ako mga boss master. Gusto pawis na ako. Grabe. Shit, di ko pa rin naubos. Pero subukan natin. Ang challenge kasi ubusin. Okay. Pero mukhang hindi ko na kaya mga boss master. Sa samyang kasi walang inuman ng gatas yun, kaya tumulo si Pong. Ito talagang hindi ko kaya. Susubukan ko sana mag uminom ng gatas pero hindi eh. Mas maangang siya sa samyang. Pula gabe.
Ang shoutout nga pala sa Dieback. Dieback ba to? Dieback, Dayback o Dieback. Lalagay ko na lang yung hashtag sa baba. Grabe. Pero in fairness, konti na lang. Pero kasi nagsami yung challenge ako, tinatlo ko yun. Dinalawa pala, sorry. Ito isa lang. Dalawa kasi yung binili ko, pero mukhang based sa mga napanood ko talagang totoo nga. Maanghang na maanghang siya. Mas maanghang pa sa amin, promise. Dieback, ghost pepper, chicken, spicy. Shit, ha. Pero in fairness, masarap. Gago lang talaga yung anghang na ginagawa nila. Punta ang Mercury, ayaw, pangangang eh. Ito nyo naman mga boss, no? Grabe. Finish. I'm done. I'm done with your challenge. Walang panis. Whew. Bato. Anghang. Panis. Andun pa rin siya yung habang tumatagal. Umayabang. Ganyan niya siya. Sipong ko. At yan na nga nagtatapos tong video na to mga boss master, no? Shoutout nga pala sa Dieback sa gumawa ng Ghost Pepper Spicy Chicken Challenge na to. And shoutout din kay angang sa batang umiiyak sa anak ko sa taas. Kay Boss Ariel VILLASANTA, si Ariel, si ARIEL. Please support his YouTube channel. Siya si ARIEL, syempre, with a capital A, yung komedyante. Lagay ko yung link na YouTube channel niya sa baba. Pasensya na mga boss master sa mga shoutout, medyo panghanga talaga. So next video na lang ulit. Maraming salamat sa pagsuporta. Please comment down below kung kinain nyo to or talagang maanghang siya. Also again, maraming salamat. Peace.